Hello, what's up guys? Nandito kami sa Barangay Bakitiw. Bakitiw Barangay Hall. Gwagwapo ra gugaw dyan man yan. Kaway kiman si Ren. Hi, kamu na. Ni si Botabot. So, kin manista da saya ini. Magangga ng bi nakapunglat ni. Ni tatartarakin bi. Paano to? Itani magangga na may si Madam ni. Ang gwapo sir. Tatiran tila Pangasinan layo. Ni gwapo yung Botabot mat ni. Ay laba sa lang gwapo mo. Gwapo ka Botabot. Ngano si rin ta istadantila. Bumbanan nyo may BI sir. Hindi lang sa mga bumbang madam. Kina ini mo pas kabar kada. Jalan dasar jatilan dasar madam. Iyan. Kina to sa meso na yan. To sa meso pagritan naso. Ay, ayaw niya. Ayaw niya sa paan. Mukok yung gulo to. Ano magkada magano? Apurado. Pon, pa-video mo sa iba po, sawan mo ako. Malikot siya. Si Kim, si Pante. Ako ba? Pante, videoan mo para. Video mo kami pa. Ganito lang eh. Dito na. Hawakan mo lang. Iba to, iba ka. Dito lang. Tutok mo lang doon. Para, ikaw. May matakalya kasi ay. Malikali. Huwag kang magulo ah. Ay, Virginia! Virginia, talagang laki siya. Duck siya, duck. Baka sa'yo mga tingin patin. Right. Magaling ka mag-video dito. Barangay Bakitiw. Arawi, balang kami mabiyo. At yung dalan to yung madam. Aliaga ka. Ay, atan man si Papa Gayo. May kunya ay at sa isuro ko sa atan. Don Pedro. Basta singgap niya. Pwede man ay. Kung paano na balang kinitang bala, dagla. Ay, Surit. sirit pa. Huwag kang magulo. Dati hindi magulo si Gary. Hindi pa mo ah. Ay, lupa. Ay, amay dya ay. Nagulo niya kayo. Sarap ko dito. Asingan mo. Basta single naman. Himala na, kapit. Himalan kami. Kung paano oras na lang pagkainom mo tambal. Alright. Nakala. Amay laki dyan, mangira sa mangkasta. Amay bulog dyan, ayaw untan mo. Ito ka ba? Singaya-aya. Kamang nagpipin. Pero mas Salamat po. pero mas ba? Ang takot ira yung kakabal aso dyan, si Kato. Okay lang to. Sirang ko muna. Nakala, pero di kasi